sa ating group na may intermission number para naman po ma-entertain ang ating mga labakan. Saan po? Sir. Ano pong tugtog ninyo? Budots daw. Dalawa kayo ni Ma'am. Nahiya sila, Ma'am. Okay, sige po. Habang naghahanap po ang ating mga kaibigan, ang ating mga bisita, yan po natin na isang intermission number mula sa ating mga Meron pala. Ay, kaya pala sila nakaano. Hoy, sama kayo, sama na. Hoy, sama kayo, sama kayo, sama kayo. Sama kayo, sama kayo. Cameraman ako eh. Sama kayo. Mga taga-season, oh. Mga taga-season, sumama kayo. Sir Noli, Sir Noli, Sir Noli. Sir Noli. Oh. Di ba masaya? Tumakas yun. Oo, hindi lang. Sige na, huwag kayo mahiya. Kailangan yung ikot-ikot daw, oh. Si Ma'am Wincy nag-i-enjoy. Meron pa. Mic daw, mic. Mic.
Oo. Thank you very much. Ang pagkain, bukan tayo dapat na itutulong. From Pilawan, ES, Agyaman kami kanyayo. Thank you.